scared, but baby we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping love. So there ain't no stopping love. No, there ain't no stopping love. There ain't no stopping love. What's up mga sanok sana? So welcome back to our channel! So, for today's video mga sanong-sana, kay kalingaw ramata na sa bukid. So, magpadagat sa punta. Diyan karon na kami dari sa Natura Vista. So, kana na mga inquire taan ni og tagpila ni si Jack kung baka stay ba taan ni kay ang budget best siya to katimanon. So, tanaw ba ni mi mga inquire. Let's go. Diyan karon padung na tamo dari sa kana Natura Vista. And diyan kanis na murag musud pa kagamay anin diyan. Ug magmotor mo na pag sa kanang parkingan na area best. And siya inigsa di mo ari. So of course magmasta kay bonatan diyan. Kani bitong na sila foot mat ari, so man siya entrance. Diyan na si Ate Pamela. So hala postilon sa taon ni best. Ginagawa mo. Sorry. Nakalitan ko kay way nga ni sa bukid mo good. Uy, napatili friend ko converse. Tanaw mo. So, safe ra dito ka-adyo ha, dyan. Mga si Kuya Adrian, din si Jobert, kasi siya misang ka na si Ate Pamela arin dyan. Karoon kay... Ako na ni tip. Ito joke ra ha. Dyan karoon, mang-inquire sa taong tagpila ba kay ang atong budget ani ate man. Gamay ra bay halin natang tangkong. So, dati Kuya Jason ano si Ate Happy wow. Uy, ano adi pa declaration forms. So, muna to sa dun, ipakita ninyo kayo maka. Basta yun siya upadala og mga, you know, beauty products. Sure! Feeling. Kasi may ka-recommend na mo kayo, duha bitaw minsan. This pandemic time, we have a promo here in Natura Vista. We have the couples room that's only 1,500. That includes free breakfast, free dinner, free welcome refreshments, free use of facilities, and also free dessert. And also, ma'am, we have a ultimate romantic package that includes also free dinner, free breakfast, free welcome refreshments, free use of facilities, free desserts, and also the private dinner by the beach. That's only 1,990, ma'am. Wow. Sige mo, avail me ng couple package kay Jason. Okay, thank you so much. So, muna si Jama, kanina naka-inquire namin, Jama, kay sakto-sakto na dyan sa mga budget. Jama na siya, uy, hala, ihatid pa dyan. So, nagmask hapon ko, ato ra na hatang-tangan sa kananay. Sa nasa mong room. Sure, muna si Jama. Oh my gosh, na yung mga upari. Uy, mga besh. Kami okay sa dadari. Kanang si Tiyo-Tiyo, na silang Tiyo-Tiyo rin ng aligo. Diba? Hot. Hi vlog, welcome to my garden. So sakto dyan mo pari kay na si Kuana silang Tiyo-Tiyo, na dyan mga Kuana, mga igagaw na si Jerome, si Kuana. Maligo ta. Maligo ko na ta. Hello camera. Hi camera. Kabros. Hi camera. Wala na kabros ha, dalawa. With the birthday boy. Oh, Birthday boy. birthday boy. Hi! Gabi nito. Alagang init na dito. So, let's go. Mara ito sa atong room kay kanang na So yung mechanics namin guys. Nag-vlog din sila siguro. So, mo ni sa mga room. So, nasi kay Jason. Anan ni Diyos sa mga room. Guys, Diba nagtaka? sino yung pinaka? So, that's the Ma'am, this is your room. Wow! Oh, ang lamig. So, wow! Nice ka, Jom Room. Salamat kay Jason. Thank you. Thank you. Insya, wow. Gihatid pa dyan may ari sa room. Very nice ka, Jok, among room, day. Good for couples, dyan ni si Ja. Basta kay couples package to, among gikuan. Dyan, tanaw mo, doon. Nice ka, dyan, dapat dyan ka na nangyayang nino. Kanayang nino. Kani, hala, naguba. Giguba. Maniho, tarang sa. Hala, tarang sa. Di na dyan ito maingon ni. Tanaw mo, nasa Jay nga na. Diya, uy, excuse sa kanang painting. O, painting na. O, basta ka na na. So, mo ni si Ja, kanang tanawag among palibot. Mo ni si Ja, among kwarto.
Tsaka among kwarto. So, nasa Jer ka ng, before ta magkuhan, nasa Jer balcony are dia. So, makit anto to nimong naligogin ginjahang pakita silang glaster nga nagkuhan na to sa gawas. And siya, nasa sila yung mga ingan-ingan ni tanawa bitaw. Nasa sila ka ng sanipangan, dinan, lampara. Kung sa ato pa lampara, pero kani kay unique man ni Dre tanawa oh. Wow, this ka adyo. Na-amaze ra jud ko sa kanais bakay. Wa mo mainga na sa bahay and siya. May na, so ini kani mo makita ka dito na dujanan. Na dujanan na rin na talawa. O diba? Nasi manang jalan na sumusutag balik. So kaning ari naa nang naay TV, char, the aircon pa dyan si Ja. Diyan ang pinaka-nice pa dyan, ano yung mga sanusan na kang ano, kanang iniktanaw bito nimo sa bintana na kay kanang forest bito sa jag dating kay dahan si jag kanang kakahudyan are dia. So mura ra gyapon kog naa sa bukid, pero do ra day kog dagat. Mga tanawa. Kita pa gunggoy. Napay unggoy ka dyan. Hoy, Diyos kita mo mga langit. Gada ako unggoy best. Bata, joke ra ha. Buwang dyan na si Diyang. Ay, sinapatay ka ng kabinet. Walay siya, diba? So, tanawa. Moni ka mo mga gamit dyan, Diyang ibutang. So, mga hair kay nga na, Diyang. The next one is the private CR. So, natay CR ari sa tubangan. And Diyang, wow. Hala ka, nice. And Diyang, tanaw, makagwapa ang ilang CR there. Buwan, samot ko gagawpa. So, muna si Diyang, napatay, mirror on the wall. And siya, muna siya ka ng toilet na doon rin. And siya, wow. Nasadjay ka ng free nga ni. Kani si siya, basta pang ligo. And siya, napatay ka na pang, saan may? Hot and cold na shower. O gandingan ka, so mag-hot taraw ka. So nararanin mo, it's your choice, bash. So nice to sa kaadyo, and dyan, manan siya mga room. So this is worth 1,500 peso. Makarelax na ka. Ingani pag imong view, ingani pa imong room. As in, very nice just si Jack. And Jack, kanang ni-avail po mi sa ilang kuan, bash, kay, syempre, kanang sa napangan, kanang, ew. Kanang tataod na may ba nga nara sa bukid kalingaw and jam. Gusto ko mi kanang mag-unwind pud mi sa mga charats. And dyan, i-avail mi sila kanang ultimate romantic nga package. So kanang ultimate romantic package pud si Jakarta. Dinner by the beach. Yeah. 1,990 sa duha na ha kay couple man unja. Unja mag-dinner mi unja. First time din na mag-dinner ha with sa imong bana or uyab ato sa beach. Wow, makapag-date kita yan eh. So, excited ako sa kanang mga pa-date ana. So, amo mong update unja, pakita na mo agamon dinner sa beach. But for now, English to. Diya karon. Kanang namin sa kanang naman ni kanang balcony bitaw ari. So, mana na tari. O diba? Sino ang pinakamatulugin? Alex! Hindi ako! Alex, hindi ako tulog. O diba? Nice catch! Kaya lagi ito naka-pajama eh. Hi! What's up, camera? What's up mga sarog sana? What's up, ketchup? It's your boat, you. Ligo ta! Ligo na tayo! Magbasa-basa. Nagilis pag napkin ang isa. Magbasa-basa kasi ugang. So, mga hugaw-hugaw, ano na ninyo? Sorry guys. Manglugog ni Ari. Diyan na ninyo. Manginga pa dyan ni Ari. Sorry. Parang na. So, nalito na sa agaw na maligo ko sila. Parang sweet kita kaya nga naman yung sila. Pero sweet kita yan. Couples ba yata? Puro-parat lagi nang ka. Hi guys! What's up? What's up, bitch up? It's your boy. Maligo ta! Kung kisay mga uga din na. Basa-basa na. Magbasa-basa. Para dili forever uga. Hanggang saan ka na, Ray?
Mo din nang hit. Banturan ni ko ano eh. Init pa. Pag awas dili kay init man. Hindi para manas mga uga. Halo ka diya. Pampainit sa mga uga. Looking down the ground as shadows make no sound. A game of hide. Happy birthday. Thank you. Glister din. Ay, Jelan. Patulo pa ko siyang wap. Dili mo stay. Like a date. Snake. Story na rawan ka na kay Marga. Snake. Kung saan ka man snake, dyan ka na lang, pupuntahan kita. So karon kating paniud ko naman niya. Naman si Glister ka po. May diyang family. Na malhin nga rin ka na birthday, may bet. Ano sa Hindi, ikay. Charot. Feeling. Hi! Hi, counter. Hi, camera. Hi, Hi, counter. vlog. Welcome to my guys. Happy birthday. Birthday boy. Birthday boy. Thank you, celebrate. Thank you sa invitation. Salamat ka, Juma. Salamat na. Actually, nakikuan ra may ari, naki-birthday. Bagag na Asan mo na akong gift? Basta ma-birthday kay namin. kuan ba dyan? Gikan ba ni na bukid? Kay ngayong panahon, salamat Lord sa kanang ngayong nakita karon Lord sa kanang pagkain nakapagpagod. Hi guys, it's your boy Tiu Tiu. O kauban ako karon si Yen o si Jelan. Guys, subscribe ninyo ang ilahang YouTube channel guys na Yenda Al Vlogs. Kay suportahan nato itong mga kasanog sana. O bunta, magkita-kita tapuhon. God bless guys. Salamat kayo. I'll video din. Guys, Simot siya sa imong kuwan. isimot agang kuan. Kibaw siya nga wakaligo. Made of glass, it seems you're shattering a part of me, and I can take it. So, karoon nga sa sana, padung namin sa kanang beach kay sana nalagi tayo dinner by the beach. Social culture tour. Diyan, doon sa do. So, padung namin tayo mga outfitan. Charots. So, maglakaw ra to kay kanang malakaw raman si Dja mga 2 minutes lagi hanggang hanggang dya 2 minutes ra dya malakaw. So, tadaw na to og kanang nay it's ka nice. Looking down the ground as shadows make no sound. A game of hide and seek. Where do I go from here? Wow, so turn and down. Should stay but wanna run still. Linen. Uy, gawagan ka pa. Excuse me, sir, ma'am. So we have here red wine. So Gato Negro Cabernet Sauvignon from Central Valley, Chile. Tonight is the perfect fare for your dinner. So mo na ni si Jay set up kung kuan mo ka ng dinner by the beach. So karon kay kananay. Nice kayo guys. Kinan lamian jud ari. Anja kani si Ja kanang murag post birthday celebration kita ni Ja kay kanang 11 years old naman si Ja. So mo ni sa celebrate na mo. So nag dinner by the beach kit mi. Kay wa mi kasaway ingani ato sa bukid kay dagat. So ari gisoy-suwa dyan kita na mo. Nice ka lang set up. Napa dyan ni free wine, napay fruits, ari, inja. Napa dyan ka ng gipanglubong nga kandila, ari, gipanglubong. So, tadawag mga gipanglubong nga kandila taon. Oh, kada si Ja. Diba? So, grabe dyan ang effort nila, ari. So, mura ra pa ni si Ja o kananay. Ang sana, hala, nagkauna mong kang saging.
So, grabe jud si Jack ka romantic bitaw kung Kung sila nga. unsa man. Tawa kong goy, bugas kay kaog saging. Ayo kay unggoy man ay kada so dapat mukha jud kag sagi. So, Kaog mo na saging, ano din ako bugason. sakto. Jack. Kani si Jack ari, good Jack taligsik man. So, karon gikaluy-an bi kay wa na jud si Jack mo taligsik ja. Ginja unta nice na tong sunset ari kay makit-an man jud ko andari ang view sa sunset kinalamian anta to pero okay ra kay karon ko na si Jack awan-awan na ra na sa taligsik so ma-seize gyapon na mo ang moment. Na si Claire to. Mo na si Jega. Oh, from Natura Vista ko noon. Mo na si Ja. Ja ang pinaka most romantic jud. Kay The most awaited part. kana mo na si Ja. Ang food ka jud ay. So food is life. Tanaw mo, kuya, thank you so much kuya sa paghatid sa food. Di man ikaw, di ba si Jadia? Shout out ni kuya. So kaadyo. Oh, napad yung pampainit sa lawas, di rang wine, napay sabaw. Besh. Tagay, besh. Nakubog na may besh. 5 kag. 13% ang alcohol. And siya, kay boba mo, besh. Og di jud tungod ning mga vlog-vlog bitaw na mo. Di jud mi kasuway ka ng dinner by the beach. Maingat. Di mi kasuway nga set up, besh. Banana split. Oh, wow. Tukog na human among kaon na paday gyapos. O, diba? Laisyo ka dyan mga besh. Sa mga best. Laisyo ka dyan mga besh. So, manik ka na jacuzzi ari sa Natura Vista. Diba? Nice ka dyan. Pwede na ka mag-massage, magpamassage ari tubig. Saan rin maligo rin kay ka na may gitog na ko. Char! Adyo ba? Down the ground, dust shadows make no sound. A game of hide and seek. Where do I go from here? Walls are tumbling down. Should stay but wanna run. Stumbling in a dream. Hello, good morning! Char. Bakit cute, besh? Bitaw, kanang maadjong buntag din yung mga sunog sana. So, dahil gyapon mi ari sa kanang Natura Vista kay nagpa-relax gyapon with. And diya karon nami kanang na free breakfast ni si Ja. Apil na si Ja sa katong na among package nga gikuha gitaw gahapon. So, naami free mangoes, nami banana kay you know, saging nga taas og lamurok. Kasi lamurok. Kana bang ragahi ba kanang dako ba? And siya tanawa nakoy ka ng rice siya. Sa pa man? Corned beef, siya nakoy ka ng pampagwapa o itlog. I also have here a English. Yung din gusto na. unja. Dapat ko yung hotdog. Ako dyan sa itlog. Nakoy hotdog ug itlog. Bita dyan na pa may free coffee. Dito ba sa nami besh? Nagunsa lang yung gabi eh. Natog. So, that's all for today mga sunug sada. So, before me mo end, kanang amos lang i-share ang mga experiences ari kay para makibawpod mo kung unsa mang gipang bati-bati dari. Charot, gipabati-bati dyan. Bitaw, so, katong among na-experience ari for one night kami nagstay ari kay worth the price dyan si Jack. Kaya ano, as in tanan from the staff, the place, the char, English na ha. So, kanang very accommodating dyan sila. Ang place pa dari kay great food. Mura bitaw kang nasa Bali. So, kami kay ang ganahan jud ka ng mga bukid style bitaw, mga bukid style si bitaw. So, nice sa kadyo from morning pag abot na mo ari napa jud free snacks like sure di ba ja breakfast pa jud kan ja nag-lunch and ja as in busog mi sa pagkaon kay lami ilang mga pagkaon ari. So highly recommended jud si nga place and ja katong dinner by the beach mi. Yes, the best kayo. Wow, the best jud sa kay first First time time na mo jud to na na-experience. mo as in ha for how many years na mga uban-uban wa jud ko ni jud surprise so nga to. Brag na surprise ra to si Jack kay katulad sa jang post birthday celebration. Ah, de ba lay siya? Sana all. Besh, social si Jabesh. So, akra sa kadyo sa among budget. So, adong na naman mo ari sa Natura Vista. Dya. So, For more information, more sa gitawag kang Little Bali. yes, sakto dyan. And dya, Kay sa luyo sa mga rooms, makita nimo na agay mga kalasangan. uyon, dya, kanina ba tayo nagmata ni mo sa morning? Kana na yung mga chirping birds. Charot! English na po to, besh!
besh. Unya, kanang tanaw nimo sa bintana kay kakahudyan bitaw si Jia. So murag di ka makakuan bitaw nga diura sa beach, nara ka sa dagat, naka sa syudad or sa padiha. Murag jigag nasa bukid. So it's a really nice. Char. Anja, maka-relax si kaari kay di si Jia ka ng banha. So for more information, so marang ibutang sa description box ang kana mga details para kung gusto mo maarhi, basta hindi ganaha ka maarhi besh. Anja, magkana na i-surprise nimo imo mga pinalangga sa imong kinabuhi. I-surprise nimo si Dudong or si Inday. So, magkuan mo kanang birthday celebration, kanang wedding, anniversary. Yes, i-recommend gina ko ang dinner by the beach. Ug naa kay uyab lagi. Ito joke ra. So, ari na mo, daw na mo ari sa Natura Vista. Worth it jud among experience ari, as in pinaka nice jud si Jia. So, dinisid siya ka ng gema ha. As in na experience jud na besh. So, kung unsay na experience na mo gusto na ma-share ninyo. Diya gakarug-karug na ko besh. Tanawa. So, Paul, balik na dito. Gakarug-karug ko besh kay wanay kasagang kamot. Ano din, ako sa gabi. Kanang natog. Again, that's all for today mga sunod sana. So kita-kita na punta sa sunod. And yes. So salamat ka Aju and have a great day. Wait sa. If you are new to our channel, so don't forget to click the like button, subscribe, and press naman po ng notification bell para updated Updated kintahay ka. Thank you so much once again.